Wellness tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus. Alright, magandang araw po sa inyong lahat. Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga nakikinig po sa DZRH Radio, na nanonood sa DZRH News Television, and of course, mga followers and likers natin sa DZRH News Television Facebook, YouTube, and www.dzrhnews.com. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang programang Health Check Plus. Ako po inyong mga kasama. Ako po si Dennis Antenor Jr. At syempre, ang aming advocacy dito, ang aming advocacy ay syempre para alisin ang inyong mga takot regarding sa, alam nyo na, sa mga nangyayari ngayon. Nakakatakot yata mga nangyayari ngayon. At syempre, meron na naman po tayo makakausap na mga eksperto, mga doktor, syempre, para sa araw na ito. Pero special po ang ating programa ngayon dahil ang ating program ngayon ay, ang pag-uusapan po natin ay breast cancer at saka yung stigma ng breast cancer. Okay. Nasa kabilang camera na po natin si Dr. Norman San Agustin of Asian Breast Center. Doc, magandang araw po sa inyo, Doc. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dennis. Ayan, kumusta po ang buhay ng isang frontliner? Well, like everybody else, medyo ninenervous ang exposure natin sa COVID. But we're taking every precautions, and we're very fortunate to have our office in a very secure, COVID-safe environment. Yung tinatawag nilang ambulatory center dito sa Centurial Medical sa Makati. And we take pride of the fact that we do not treat anybody here with COVID, and therefore the patients come here and feel safe to be examined and evaluated here. Yan. Galing mag-English ni Doc, parang Amerikano. Okay. 45 years po. 50 years sa States. Oo nga, nakita ko nga dito sa profile ninyo. Ang tagal nyo pala sa State. Inabot pala kayo ng doon, martial law, Doc? Oh, in fact, that's the reason kaya hindi na ako bumalik. Bata pa ako noon. Kasi na martial law. Naipit ako doon. Pero gusto nyo rin umuwi by those times, Doc? Oh, after I finished my training sa States, I really wanted to come back to the Philippines to practice here and be able to share yung aking mga natutunan dito doon sa Amerika, sa mga Pilipina ditong pasyente. May mga din kayo doon, Doc? May mga Pinoy na pasyente rin kayo doon, Doc, ano? Wala masyado? Hindi masyado Filipino. Hindi masyado maraming Filipino doon sa lugar ng pinaksa ko. Except yung mga nurses. Maraming nurses sa Pilipina. Oo nga lahat yata ng medical na show pag may nurse na pinag-uusapan, may Pinoy Doc, no? Sigurado yun, sigurado. Opo. At syempre, how does it feel now, Doc, na nasa Pilipinas ka na at ang pinaglilingkuran mo na ay kapwa Pilipino mo na? Di ba? Well, from that point of view, I'm very, very happy, no? Pero medyo may kaibahan din ang buhay ngayon sa iniwan ko back many years ago. Pero masaya ako dito, syempre. Kahit gaano ka katagal na tumitira sa ibang parte ng mundo, iba pa rin ang Pilipinas. Iba yung Pilipinas. Oo. Pero doon din, Doc, sa States, nakatutok pa rin kayo sa sa breast cancer, no? Oh, for the past almost, I would say about 15 years, almost 20 years, puro breast cancer ang nakikita kong kaso doon. Pero nakita ko laki ng diferensya ng mga incidence ng breast cancer sa Amerika at saka sa Pilipinas. Doble. I decided to come back here para makatulong naman sa kapwa natin Filipino. When you say doble, saan po doble? Doon po sa States o dito sa atin? Mas maraming, well, in terms of absolute numbers, syempre, ang population ng Amerika is over 350 million. 100 million lang tayo dito. But in terms of incident, it's staggering. Talagang isipin mo, sa Pilipinas, sa America, 1 out of every 8 women will develop breast cancer. And only about less than 10% of them will die, and 100% of them get treated. Kasi kung wala kang HMO, may insurance company, kung wala kang insurance, merong Medicare, kung wala kang Medicare, merong Medicaid. Yeah. So everybody gets treated. Kaya ang mortality nila is very, very low. It's less than 10%. No. Sa Philippines, can you imagine this? It's 1 out of every 4. Isa sa 4 na babae magkakaroon ng breast cancer. Ngayon, ang masama sa lahat, kalahati noon, mamamatay dito kasi advanced ang cancer natin dito.
And only 70% of all breast cancers are not properly treated kasi walang pera. Nakakaawa. It's either get inadequate treatment or improper treatment. Kaya nakakaawa dito yung mga Filipina. And it also drives home the point that begs the issue here na ang mga Filipino dapat talaga magpatingin silang maaga because the key to survival and to proper care and affordable care is early detection and treatment. Kailangan maagapan maaga para mura ang pag-treat at 100% ang cure. Ano po ang pagkukulang? What do you think, Doc? It's lack of education, ano? Kultura na rin. Naku, Dennis, maraming problema. One of them, of course, I think the one that stands out the most in problema yung ano tawag dito, yung poverty, no? Ang access to good healthcare is very few and far between. Yung mga taong nasa probinsya, they have no access to the kind of care na makukuha dito sa Makati, Manila area, no? Pangalawa, yung ano ba tawag din, yung mga myths na pamahihin, no? Pamahihin dito, yung, for example, if I develop breast cancer, tatlo mawawala sa akin. I will lose my identity as a woman, I will lose my breast, and I will lose my life. None of them, wala ni said dito, totoo. These were true back siguro in the 50s and 60s. Pero ngayon, ang standard of care treatment sa Amerika, hindi namin tinatanggal ng breast, only in exceptional cases. Puro mga lumpectomies lang. Ano? Pangalawa, yung kung hindi mo tatanggalin ang breast, they maintain their identity at walang konting-konti na mamatay. Early breast detection and treatment, 100% ang cure. There are very, very few diseases, konting-konti mga cancer masasabi mo na 100% ang cure. So, breast cancer, ang kaso ng problema, yung mga pamahihin pang iba sa mga Filipino na ayaw kong magpa-biopsy. Baka pagtusok ng karayom dito sa breast ko, sasabog, kakalat sa buong katawan ko. O ayaw kong magpa-mammogram. Naku, masakit yun. Obviously, yung mga sinagsasabi noon, either hindi pa sila nagpapamammogram, narinig nila sa mga lola nila, because they used to use analog mammograms. Yun talagang iniipit yung breast mo. Pero ngayon, with the digital mammogram, nakapatong lang yung breast mo doon sa ledge nung equipment. Tapos merong pressure limiter yun, hindi pwedeng tigaan yung breast. Lahat ng mga sinasabi nila, mamahihin na hindi na totoo. And a lot of Filipinos use a lot of tawag nilang denial, yung siguro mawawala ito, hindi na kailangan i-treat. Before they know it, karat na. So marami, aside from poverty, yung mga false beliefs na pinasa na from their great-grandmothers and grandparents, at marami pa mga bagay. Yung density, breast density, ang mga female breasts are smaller but they're nicer kaysa sa Caucasian. Kasi nakatayo. Yung sa mga Amerikano, it's bigger pero it's all of fat. Pagdating mo ng mga 2021, it goes south. At pag nanganak sila, hindi na magandang tingnan. Pero ang problema, yung small breast, have dense breast, yung regular mammogram natin at yung ultrasound, hindi mo makita mabuti yung early cancer. Kanya maraming nakakawalang cancer na hindi na-detect early. So, early detection and treatment, very important. So parang ang ginagamot nyo rin pala, Doc, aside from the breast cancer itself, yung mismong kultura at saka yung paniniwala at saka yung pamahiin, Doc, yun ang ginagamot ninyo. Ay, naku, malaking problema. Ang kakanya sa Pilipinas, ang problema dyan ay yung early, wala na yung early detection. By the time pupunta sila sa'yo, kasi masakit na yung tiyan nila, nakakalat na sa liver nila, o masakit na sa buto kasi nakakalat na sa buto. O yung sa breast nila, sumabog na, o sirado na yung breast, kinain na yung nipple, kinain na yung areola, at lumipat na sa kabila. It's very tragic. It's very, very sad. Nakakalungkot talaga. Kung mamatay ka sa disease na 100% curable, di ka dapat mamatay. Okay. Siguro, tulad yung sinabi nyo kanina, Doc, balikan ko lang, early detection pa rin ang pinakamaganda, no, na makita yung breast cancer, Doc. Pag sinabing early detection, kasama po yun sa yung parang executive check-up or yearly check-up sa buong katawan, Doc. Well, alam mo, yung executive check-up, implication nun, pero mga executives lang, it doesn't have to be, pero if you follow international standards, ang recommendation nila
is at the age of 35, you should have your baseline consultation and mammogram and ultrasound. 35. If you kung hindi ka if you don't have a high risk, hindi ka high risk wala kang kamag-anak na may cancer, you yourself have never had previous biopsies, at yung healthy ka sa pagbubuhay mo, hindi ka nagsisigarilyo, hindi ka uminom ng mga alak, then yung from 35 to 40, walang imaging studies, pina-follow up mo lang ng doktor. Pagdating na 40 years old, every year for the rest of your life, you should have your annual checkup, which includes an examination by a good breast surgeon, and yung ano tawag dito, yung mammogram mo every year. Konti lang ang sumusunod doon. Kung yung mga pobre, I understand bakit hindi nila ma-afford magawa yun, ano? Pero hindi naman sila dapat gumastos ng malaki. Pero yung mga mayayaman, minsan, anong excuse nila para mamatay sa cancer? May pera sila, ma-afford nila. Again, going back to the myths, yung mga paniwala, at yung they are in denial, ay hindi mangyayari sa akin, wala. At saka one of the worst things, yung kasabihan, na hindi ako nagpatingin kasi wala akong babae sa pamilya namin na nagkaroon ng breast cancer. But that's a wrong thinking because only 20% of women with breast cancer merong family history. 80% po na magkakakancer sila unang-una sa pamilya. So they should not depend on that. Okay. So, hindi pala pwede sabihin yung, ay, wala. It runs in the family, wala kaming breast cancer. So, hindi pala totoo yun, dire-diretso. Hindi totoo yun, Doc. Tama. Okay. Doc, siguro, yung basic question muna yung tumakbo na yung oras natin. Bakit ho ba nagkakaroon ng breast cancer ang isang babae? Ay, maraming pinanggagalingan nga ako. Sabi ko sa iyo, 80%, 20% of them will be familial, or yung genetic. Okay. Pero yung other cases are, yung pinukonsider mo, anong age sila nagkaroon ng menstruation, pasimula at kailan sila natapos, kung uminom sila ng hormonal replacement therapy, kung ilang beses na na-biopsy yung breast nila habang bata pa sila, at ilang pregnancy na, ilang beses sila nanganak, at yung sa panganganak nila, after that, do they breastfeed their children, and how many months do they breastfeed? Lahat siya konektado. It's all about yung hormonal history mo, no? At yung iba sa diet naman, yung sa inactivity, yung mga nagsisigarilyo at mga umiinom sa inyo, mag-ingat kayo, medyo taas ang chances breast cancer. So lifestyle is very important. Diet ninyo, huwag masyadong matataba at huwag masyadong matatamis. Naku. Maraming guilty dyan, Yung second question, Doc, curable ang breast cancer? Opo, 100%. Kung may early detection. Pag kami early detection, isiksik natin sa mga isip ng mga kababaihan ngayon na nakikinig at nanonood, lalong-lalo na yung mga followers sa social media, it is curable. Di ba, Doc? Opo. Tututo yan. Pero tandaan ninyo, kung compare nyo sa COVID, ang COVID, maraming nga kaso, but only 3% of them actually die from the disease, kung itanggalin mo yung mga matatanda, may diabetes over the age of 60 or 70, 1% lang ang namamatay. Sa breast cancer, 100% namamatay. Pag walang treatment, lahat sila mamamatay. But the flip side of that is, yung mga nagpapatreat ng maga, 100% nag-cure. Gumagaling. Pero ngayon, malaking problema natin because of COVID. Kaya I refer to this as the dual pandemic. Yung pandemic na ito, sinasabi ko, matagal ko na sinasabi, ang breast cancer, kung tingnan mo ang incidence all around the world, napakalaki kaya namamatay ng mga tao dito sa mundo. And also from breast cancer. In fact, over the past 20-30 years, para-parehong incidence ng breast cancer deaths. Ang COVID, after 1 year yan, historical niya, pag meron na tayong nag-discovering vaccine at mga gamot dyan. Ang problema, ang breast cancer persists, At saka ito pang nakikita namin malaking problema. Ito nagkaroon ng COVID quarantine at saka COVID awareness and fear. Ang mga babae ngayon na are detected na may cancer back in January or February, because of the lockdown, sa 2-3 buwan na nakaraan, hindi nila alam anong gagawin nila. Parang nang lumalabas, ang choice nila is to either die from getting exposed to COVID in hospitals and other areas, at because they're immune suppressed sila, immunocompromised, they're more likely to catch the disease and they're more likely to die.
Ang problema ngayon, pumunta ka sa ospital, magkaka-COVID ka, mamamatay ka sa COVID. Pag hindi ka naman pumunta sa ospital, hindi ka naman pumunta, Ganon inisip din. nila, pag hindi ka pumunta sa ospital, mamamatay ka naman doon sa cancer. Pero the good news is, gusto ko sabihin sa mga babae ngayon, may alternative. There's a third choice. And that is the ambulatory centers. Hindi popular dito sa Amerika. So very few people know that. Itong last 4 weeks, ang dami-dami nang pupunta sa opisina namin kasi hindi naghintay sila ng 3 or 4 months. By the time, it's too late for them to have the treatment kasi kalat na yung cancer at hindi na pwedeng i-cure. And ang hindi nila alam, and I think this is so important to show nyo, and that's why I'm excited to share this information to you, that they have a third choice. Pupunta sila sa mga tinatawag nila ambulatory centers, particularly yung mga surgical ambulatory centers. Unfortunately, hindi madaming centers na ganito sa buong Pilipinas. In fact, ang alam kong isang lugar lang na ganito, dito sa Luzon, I don't know about besides Mindanao, I'm pretty sure wala pa lang mga masyadong ganito, yung Centurial Medical Makati. At itong lugar na ito, na tinatawag namin, we take pride that it's COVID safe, COVID safe. Walang tinitreat na merong COVID dito. Although we're comprehensive, meron kaming diagnostic, meron kaming operating rooms, ang dami-daming operating rooms dito, pati yung Makati Surgery Center, 10 operating rooms dito. Na yung mga taong pumunta dito, they're actually in an environment that is COVID safe. Kanya, they don't have to make those 2 choices. Mamamatay ka sa COVID o mamamatay ka sa cancer. No, you have a third choice. There are safe places like Makati, I'm sorry, Centurial Medical Makati, when you can go there and actually feel safe na matitreat yung problema mo without having to worry about dying from or catching COVID. Okay. Sabi nila, yung sinasabi nyo kanina, let's talk about yung affordability. Affordable ho ba yung cure, Doc? Kasi yun ang tinatanong ng mga kababayan natin. Yan din ang isa nakakaiyak. Yung mga babae sabi, bakit hindi ka nagpatingin? Wala po kaming pera eh. Bakit magkano ba yung treatment sa breast cancer? Yung stage 0, tinatawag nila, or yung mga ductal carcinoma site 2, ang treatment po doon is a lumpectomy. Minsan, kumaga pa doon, yung precancerous lesions, alam po ninyo na ang gastos na gagastos din niyo doon is 100,000. Sabi mo, ay, ang laki naman, wala akong 100,000. Yung PhilHealth po, I don't know kung na-bankrupt na ngayon, but PhilHealth used to pay 115,000 pesos. 115,000. So natanggalan yung cancer mo, mabubuhay ka pa, at meron ka pa supling 15,000, pwede ka pa mag-party, pwede ka pa mag-shopping, pwede ka pa mag-dinner, buhay ka na, may supling ka pa. Ngayon, tingnan natin stage 3 o stage 4. Let's say, tinatawag nilang tumor marker mo is HER2-neu. HER2-neu, kailangan kang bigyan ng Herceptin o yung pangalawang gamot para sa yung tinatawag ng Projecta. Alam mo ba magkano yun? That's about 1 million to 1.6 million. Gamot pa lang yun, given per year. Hindi ka pa na-operahan, hindi ka pa nabibigyan ng radiation, umastos ka na ng 1.5, 1.6 million. Tingnan mo yung early cancer, 100,000, hindi ka magpapalabas ng piso, bibigyan ka ng PhilHealth, may sukli ka pang 15,000. Okay. Sige, Doc. Wala na po tayo masyadong oras. Siguro, ano po yung pinaka-bilin siguro natin? Sa bagay, mga babae lang talaga may breast cancer. Doc, stupid question. Lalaki ba nagkakaroon ng breast cancer? 1%. Kanya ikaw, di-examine yung breast mo din paminsan. Oo nga, wala. Magpapaturo ba lang? Paano ba, Doc? Kunyari, paano ba? I-muestra natin. Marami naman nanonood sa TV at saka sa social media. Ilarawan na lang natin sa mga nakikinig po sa radyo. Paano ba, Doc? Paano ba? Pwede ba nating i-muestra dito yun? Oo. Kung hindi ka marunong, you get a second opinion from your boyfriend or yung yung husband mo. Okay. So mararamdaman nila yun?
Okay. Okay. Okay, sorry, Doc. Depende. But anyway, let's not go there. No? Okay. Yung sa you should do it standing up and lying down. After you shower, you look at yourself in the mirror, and then you systematic, either paligid, magmula sa nipple, Okay. going centrifugal palabas doon, Okay. or centripetal from the outside going towards the nipple. Okay. At ako, usually, advice ko, tataas mo na yung kamay na ganito, Okay. you Sorry. start from the top, upper breast, mid breast, above the nipple, across the nipple, below the nipple, lower breast. Tapos yung bababa mo, ulitin mo yun. Tapos yung sa kabila na naman, Okay. upper breast, mid breast, above the nipple, across the nipple, below the nipple, lower breast. Ayun. Tapos if feel mo yung kulani sa kilikili mo, and then you squeeze your nipple kung merong fluid na lalabas. If you find some blood there or even any kind of fluid, you're in trouble. Kailangan tawagan mo yung doktor mo. Kung may kulani kang malaki sa kilikili mo at may bukol ka sa breast, ay nako, masama ang ibig sabihin nun. Okay. Doc, maraming salamat po sa education na binigay niyo sa amin. Thank you very much, Dr. Norman San Agustin. Siya po ay isang breast cancer doctor. Thank you very much, Doc. Maraming salamat. You're welcome. At diyan nagtatapos ang Health Check Plus. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Attorney Mimi Campos Manaya. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan at huwag kalimutan, batiin araw-araw ang ating mga minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Huwag pong lumabas kung hindi kailangan at kung maiwasan, ating sundin ang mga health protocols para sa kaligtasan natin, ng ating pamilya at ng komunidad. Ang Health Check Plus ay production ng Vital PH Science Incorporated kasama ang Manila Broadcasting Company. Mapapanood ninyo ang iba pang video and health, wellness, and beauty sa YouTube channel ng Health Check Plus sa www.youtube.com/c/healthcheckplusph.